Sorry po. So ayun guys, nandito kami ngayon sa Baguio. Ipi-future ko yung mga night market, yung mga rides dito ngayon. Mga skyranch. Mga sakayan dito sa Baguio. Tapos mga nabibili like puto, ganyan po. Tahong, taho pala. Tapos, lakad-lakad. Ako sa 3 araw na paglalakad ko. Ala, para akong nakasakay ng Ferris wheel. Ay! Umuuga. Umuuga siya. Yung Ferris wheel na. So, ayun guys. Oh no, wala pa naman yung mga ganito. Ay! Bam ka! Hindi gumagana ito. Hindi siya gumagana. Gumagana ata, tingnan mo. Mabilis lang ako. Oh, tas ibaba, ganyan, tigil tayo. Tigil mo. Gumagana. Hindi gumagana. Hindi gumagana. Ay, may tao. Maganda rin naman sabi na ating mo. Hindi siya ma-print. Hindi siya napipreno. Opo. So, ayun, hindi siya napapren. Ay, ganun. Kaya pala dalawa sa likod kasi yung isa dapat maghawak ng preno. Sabog ko ay timatong partayaw. Pag may multa yung bangka dito mo lang. Ba't marami na yung bangka? Ay! Pero na may bata, nag-intikan. Hindi makalit yung bata na liit. 30 minutes na yun. Parang hindi ba 30 minutes, no? Nag-aapura siguro yung bata. Kaya nga dito nagbigay ka pa ng parang ko siya, ay balong. Tingnan mo, parang hindi naman masarap yung ano nila. Buko lang. Masarap. Masarap ba? Uhaw na ako. Masarap yung sugar niya. Saring lang. Sana sa ating kristal, nag-coating sila, di ba? Nag-skin na. Nag-skin. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH. Ala! Ayan na!
Mag-i-start na kasi. Dito po, 8. Tapos wala din po dito sa... Ako na araw kinaran, hindi ko nakasaka lang ang kasi parit ko yung ano. Eh, separate na yung ano niya. Ay, may kahoy oh. Na? Pati nga. 4 gan kuya. Tapos yung kulay yellow po, kahoy ba yan? 4 din po. Ay, dapat pala, chinat na natin si Idang nga ipapudot ajay ko. Tatay, jiray. Sige. Strawberry. Diba? Tapos, 8 po yung ano, yung kulay yellow. Para isang dandat pwede. Ito na nga direct. Maganda kasi pag alay lakad lang. Magkano lahat? Iba rin nakatanga talaga din. Daw si Kuha, dahil nagayte ka ng tayo dyan sa lanta. Wala. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, will make. ilang sa kaba nakasakay? Sakay na bis? Mag-break din. Mat! Duwa dala ko siya kung ano na kayo? Ay, sorry po. Next, sino ba? Ah? So, ayun guys. Nasaan na sila? Nakasakay din eh. Kailangan may maiuwi akong pasalubong. Strawberry jam. Ang dami doon oh. Di ba sabi may Oh, okay.
Mainit na rin. Kita tayo. Pag? Excuse me, paggawa. Nasaan na sila? Kasi wala daw silang mantay kaninang taxi. Aha. Nasanay na ako sa I'm full niya. Anong matamis? 25 lang, depende nga. Matamis Kung nga. 25% lang pinalagay na. Sarap. Kapag trip data, ko lang ang gumatang. Oh. You want more? Ay, sorry. You want? Corn nga, you wanna try? Kabayo. Sakay na, dali, bilis. Parang si Rapi, oh. Ayun, kabayo. Sabi nilang kabayo. Dami, oh. Magkano daw? 250. Ilang oras yon? Ilang hours? Isa? Go na. Daming kabayo. Tapos ang dami nilang pupo. Oh. See. Ate! 500 pala per hour. 250 ang 30 minutes. Munti kang kunang nasabing 1 hour. Kaulo ko ng ipon. Mamaya ka na. May aso pa pala dun. So guys, yung pangalawang araw ko sa Baguio. Ayan sila. Katatapos lang namin pumunta sa Kabakabayo. Kabakabayo, ano? Ano na doon? Right part? Nasaan yung left part? Sa left. Ay, sa maling tao rin. Nandun rin yung mga maling tao. Charing. So, yun guys. Umuwi na kami dito para kumain. Pero, nag-take out kami ng Kuya G. Ayan, ito siya. Ayan. Ito yung flattered rice nila. Parang ikaw. Charot. Ayan, may leche plan pa pala sila. Leche plan with calamansi juice. Tapos, ano naman itong It's choron. Ayan. Papainit pa yung burger. Siyempre, oo, lagay mo dito, oh. Wala tayong wala tayong oven. Kaya dyan na. Para habang, oh my God, what is that? Ayan. Tapos, may nuggets Arian. What's that? 259. Yeah, it's Kuya G. Ito yung kanina. Sama dahil may goodness sa amin. Nagdoto lang ako. Nasaan yung half chicken? Ito. Yan. Ah, okay. Diba? Masaya pala dito. Come on. Oh yeah. Virginia Field. Get a picture.
Ganda doon. Nasaan ka? Picture na tayo. Ay, apa. Go na. Madilim pag yung camera. Ayan nga, cellphone nga. Ay, sorry po. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Pwede mag-rides na sila. Kasama naman yan. Saan niya pag-gusto Ferris wheel? Ferris wheel. Oh, carry lang. Last one. Ay, last one pala. Yung walang Ay, so ito, ilang score mo ate? 5 lang. 5 lang, dapat 6 para yan, oh. Ay. At least may ano ka, duck ka. Wala kayo! Hindi, bakit pag-chat
ito guys, yung pang 3 araw namin. Gulo-gulo na yung, transient namin. Ayan. Yung ref, hindi naman talaga malinis. Saring lang. Ayan. Ayan. So, mamaya maglalakad-lakad kami sa session. May cosplay daw. Sabi niya, Tapos yung burger namin, na diniliver ng Grab. Charot. Ayan, abangan nyo ako. Alam mamaya later on. Bye-bye. Naka-ready na po yung gamit ko. Uwi na kami mamaya. Why are you much pregnant too? Guys, don't makas this at 2 months and your mom is at 11 months. Or you're old enough to get pregnant. Even an old. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in. Tapos na kayong namili ng pasalubong? Ako tapos na. Dami, oh. Dami ko pa pa. Pagpili sa akin. Ay, saan natin bilhin na yun? Ano yan? Gulay. Gulay. Bibili pa kayo ng gulay niya? Hindi tapos na. Tapos na? Ako tapos na rin. Pasalubong. What that? So guys, yung celebrant sa May sa August 2. Sige. Ayan na yung kinain namin. Ayan. Yan na yun. Yan na, ito yung libre niya. Yan lang yung pagkain. Ito yung day 3 namin dito sa Baguio. Haggard na kami. Mukhang hindi pa kami nagpalit ng damit. Kasi yung napuntahan namin transient is mas maganda pa pala yung bahay namin. Oo naman. Malayo. Ayan. So, dito kami sa Baguio. Ayan. Ito yung walis. Ayan yung walis na nabili namin na pasalubong. So, siya yung Maharlika Village. Ay, Maharlika Livelihood Complex. Ayan. Doon kami nag-check-in ni X sa Hotel Binesh. Hotel Bines. Ayan. Belize. Ayan, yung mga dyan kami kagabi. Oh, di ba maraming pagkainan dyan sa Marika? Parang yun yung naalala ko na. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah, I'll do